Tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng thumbnail sa inyong mga YouTube videos. So kung gusto nyong matuto, let's get started! Hi everybody! I'm back again with another video. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng thumbnail sa inyong mga video. So first, mag-download muna kayo sa App Store ng YouTube Studio. At kung Android naman kayo, punta kayo sa Play Store. I-search nyo, YouTube Studio. Yan. Yan. Tapos, i-download nyo lang yan. Antayin nyo lang. At, pag natapos nyo i-download, i-open nyo na. Yan, ganyan yan. Tapos, pindutin nyo yung get started. Yan. Tapos, sign in. Tapos, magsa-sign in kayo ng account nyo sa YouTube. So, akin, i-click ko na kasi dati na ako naka-sign in sa account na to. So, i-click ko. Yan. Tapos, sign in as Zofia Roco. Yan. After that, punta kayo doon sa my videos. I-click nyo yan. Tapos, punta kayo doon sa video nyo na wala pang thumbnail. So, akin, kung napapansin nyo, meron na lahat thumbnail yan. So, ipapakita ko sa inyo kung paano pa rin maglagay. So, i-click nyo yung video na to or yung video na wala pang thumbnail. So, i-click ko to. Yan. Tapos, i-click ko to yung edit, yung parang pencil. Yan. I-click ko yan. After that, ito ulit yung parang pencil. Click. Tapos, yan, change mo yan. Yan, tapos, allow, i-okay nyo. Tapos, hanapin nyo yung thumbnail na ginawa nyo. So, ito yung ginawa kong thumbnail. Yan. Tapos, i-select mo lang yan. Tapos, i-save mo. Yan. Saving changes. Ganun lang kadali. May thumbnail ka na. Kayo sa video na ito, please like this, subscribe me, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko. Thank you!